37 makaagyang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada! Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa! Alcalde sa Kusina! Kaibahan ang sa indong paborito, puun pa kay do! Bert de los Martires! Alcalde sa Kusina! The best sound trip, urulay food trip! Chika Toramax! Asin iba pa! Alcalde sa Kusina! Kompletos recados! Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. I was feeling so alone today, watching lovers as they passed my way. I could almost feel the love in the air, and I thought, is it there for me? Then a friendly little butterfly flew around me till he caught my eye. He was careful so that no one could hear as he whispered in my ear, go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. So I listened to the butterfly, and when I gave his advice a try, why, it wasn't very long till I found there was love all around for me. Now if you are all alone someday, watching happy lovers pass your way, just remember what he told me to do, and the same thing applies to you. Go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. Primero tang nailing sa tuyang inbox, iyon sa rodang nalilipungaw na daraga sa may kataid kan Santa Clara School sa iba ng pangarang yan ay dyan sa Tigaon. Makusugon po ang signal nindo sa Tigaon, Papa Bert. Sana primero mong sambiton ang sa kuyang amigang nagtuturo ang luwa nalilipungaw kaya Jesse Boy. Ano na yan? Aga-aga, bata tulos na nasa isip. Ay, pumurundo daw kamo yan. Dapat iniisip mo niya kung anong panira at nagalat na si inay sa si itay. Ano naman Diyan sa may Santa Clara sa Tigaon. Kumustaon mo, Papa Bert, ang sa kuyang amiga na nagtuturuan luwat na napupungaw kay Jesse Boy na aga-aga, bata tulos ang nasa isip. Dapat itong mga magaya-gaya. Maski medyo malumlum ang panahon, magaya-gaya ang buhay mo niyan. Panahon medyo malipot-lipot na, tanaglaog ng tiguran, kaya magayo na pagkaaga sa indo dyan, sa Tigaon, Camarines Sur. Questi giorni quando vieni il bel sole, la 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 la. On days like
like these, when skies are blue and fields are green, I look around and think about what might have been. And then I hear sweet music float around my head as I recall the many things we left unsaid. It's on days like these that I remember singing songs and drinking wine while your eyes play games with mine. On days like these, I wonder what became of you. Maybe today you're singing songs with someone new. I'd like to think you're walking by those willow trees, remembering the love we knew on days like these. It's on days like these that I remember singing songs and drinking wine while your eyes play games with mine. On days like these, I wonder what became of you. Maybe today you're singing songs with someone new. Questi giorni quando vieni il bel sole, la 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 la. Down the way where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship, and when I reached Jamaica I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Kingston town. Sounds of laughter everywhere, and the dancing girls swinging to and fro. I must declare my heart is there, though I've been from Maine to Mexico. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Kingston town.
My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Down the way where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship, and when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a Jamaica Farewell ni Victor Wood. Ay, paabutan ta daw nin ay happy listening da si Lizelle Cruzat kan Lizelle Cruzat Dimla. Yan. Asin ang saya ng pamilya sa Mangiring Calabanga. Kumusta na lang dyan mga pati na dyan si kuya na si Joel Claron kan Mangiring Elementary School. Si Lizelle Cruzat Dimla, pati na iba pang mga taga dyan. Ang mga kabistume dyan, family Mendoza, si Taba na Mendoza. Itong may garong mulinoan dyan, kumusta na lang kamo dyan? Si Tugang ni Lil na Liron, yan, si Taba na Mendoza, na minsan nakapag-attender ako kay tuning inapod na dispedida ta si pamangkin yan, mga akin ni Lilyosa, malarga na pa Amerika kay ito. Si mga akit nainot na sina duman, pinagkuha na sinda, nagkaigwa ng dispedida party, yaong kami dyan sa Familia Mendoza kan Mangiring. Ini daw tugtog na ko yan, ining Jamaica Farewell, garo igwa ni mga itong inapod na percussion, itong mga door drum, nagigurong dumang kupot yan mga, kung natatandaan nindo kang panahon, iyan bagang, garo pag nagdi-Disyembre garo yan, igwa ni mga, garo kawig man sa caroling, na nag-perform sa tubangan nin harong, sa mga tindahan, sa market, ito inapod na pastura, garo pastura sa bilin ang apod kayan, ay bantugan yan kay itong mga panahon. Kaya ng mga tugtugo, yan, no? Kaya lang ang ginagamit ninda itong bahong gitara na matitibay mag-barayli. Kan ako aki pa, kan ako teenager pa, nagdadalan ako kayan, tanaugma ako. Taman iba-iba ang sulot nindang bado, mga very colorful. Saka mga baili ninda simple, garo niya ako, pwede ako magkuryo kanya. Samantalang ako ang taong dito to magbayli. Pero sa kamamasid ko kang hiro-hiro kang pastora, garo niya ako, pwede ako magkuryo kanya. Pwede ako magtukdo ning pagbayli ta magayon. Yan mga hiro-hiro kan pastora na ngunyan bihira na, ngunyan na panahon, maski sabihin ta na may paning pandemya, garo bihira na mga pastora sa mga harong, yan bagang hali sa baryo na nagbabarayli, may mga kupya pati na magagayon. Garo mga Caribbean ang itsura ninda. Tiripon man ang mga kaagiang kayan, urugmaw na maray na magdalan. Uy, kulubat ko palan, nagantabay mo ngunyan si dating Congressman Chu Rocco, good morning na lang dyan sa Lumeda, ay nakaantabay pa lang sa tuya. Pakigreet mo, Papa Bert, ang mga taga-barangay Bukugan, Coastal, Lagunoy. Ang mister ko po para banwit ay gwa ka ang paniramingon niyan lapu-lapu isi sweet and sour ay purting maray. Sabi ang kang misis niyang si Merced, ang mister niya dayo si Badong Reyes na nagbabanwit po ning lapu-lapu. Kung minsan ang panirami digdi Draculaon na pusit na piga-asal. Ang barangay Bukugan, Papa Bert, malinawan na sa inyong signal. Iyan ang primerong barangay. Pag naghali ka dyan sa Tamban, Tinambak, pasiring ka sa coastal barangays of Lagunoy and or going to Garcia Torena.
Ang primero mong agian na maharungo na maray kadakul tawo, iyo po ang barangay Bukugan. Iba man itong Bukulan. Ano? Kami kan agi pa kami, igwa kaming neighbor na inaapod Bukulan. Yaon nga dyan si Chang Tuyang, arin duman, ang apod po kaya digdi sa muya, kuyan, Bukulan. Yun na nga yan. Taano po niya, kuyan dyan, ang harong, baba lang. Ano nga tayo na apod nindo Bukulan, ito kaya may gweter, medyo dakul ang gweter niya. Ay, ang apod man kan mga, apo niya man lang, mga pamangkin, Bukulan. Di nagararong naman kami. Bantugan naman rin ito sa, dahil mo pag-apod doon si pangaran niya, taday siya bistado. Kundi pag inapod mong Bukulan, ay utong nga dyan, nagmamama. Sa kanya ako pirmi sa naman nakangirit. Maski gwaning mati, gwaning ay okay lang yan Yan kanaki pa kami igwang inapod sa mo yung Bukulan. Pero ini man kustal barangay, Bukugan. Lapu-lapu. Aram mo daw, masiram ang panira nindo. Ako nga pinaka last time ko garong nakanlamit ng panirang sweet and sour na lapu-lapu, baka mga taon na ang nakaagi. Natatandaan ko kayo na parating nagpapakakan sa kuya ng sweet and sour na lapu-lapu, si Junsya. O kaya, good morning Junsya, kumusta ka dyan sa San Felipe? Nuwarin mo naman kung sisiwitan para magkakangkita ng lapu-lapu. Yan, kaya may first time ko naaraman, may nagantabi sa tuya pa dyan sa barangay Bukugan, coastal barangay of Lagunoy. First barangay from Tamban, Tinambak, going to Garcia Torena. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. I am a soldier, far from my home. I have a sweetheart I call my own. She said she'll be waiting for me. She said she'll be lonely for me. I want to go home. I cannot go home. I got a letter the other day. It came from my sweetheart, so far away. She said that she tried to be true, but now she found somebody new. I have to go home. I cannot go home. Send me the pillow, give me my pad. I wanna fight till I die, and never come back, and never come back, and never come back, and never come back. I am a soldier, I do what I'm told. I'll be a soldier till I grow old. And if my sweetheart is wed, I'll fight for my country instead. I will not go home. I cannot go home. I cannot go home. I cannot go home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in the old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. Oh, when them cotton balls get rotten, you can't dig very much cotton in them old cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mom
mama would rock me into the cradle in them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me into the cradle in them old cotton fields back home. Oh, when them cotton balls get rotten, you can't pick very much cotton in them old cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile from a Texarkana, in them old cotton fields back home. In them old cotton fields back home. In them old cotton fields back home. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Forest sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopatch Forest presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopatch Forest na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramayda Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading.
Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. At sa tuyang oras, ngunyan, 4 na minutos, makagyang alas 11, at dyan, kan Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, original na Master Square, ang CBS Quick Save, CBS Convenience Store, CBS Express, serman ang Cibros, asin ang Stabilo Lending Corporation. Nag-text sa tuya si Amiga, inipatigo pala ning special request sa kuya kan sa rupang simana na day ko nasabi. Kaya sa mga tagang pala ni Sweet Lips sa Matrona, pasensya da kundi niya na isasabi sa iyang address, tagaro for protection man ka sa iyang buhay. Tako minsan dami mga nagpaparaali-aligid na sa sayang badang, umahan, natatakot sa minsan da, iguaning pirang lalaking nagpasyar, pinaganap siya, natakot sa tabaka da mga rapist, ay dati nagngirit-ngirit siya, kan maisipan niyang garo ang naganap sa iyang mga rapist, ang inot niyang reaksyon, nagngirit-ngirit, saka medyo pikit-pikit ang mata, nagaro happy. Kailan kang siiripon niya na da si mga yaon dumasabaso, garo da mga damulag ang itsura, garo niya mga pakal ngayon ng mga lalaking ini, nauna mo da mga paraalsan ng truso. Ay natakot siya, ayabo ko ngaya. Kung medyo ngaya ang hawak niya, garo man lang niya si Hil de la Cruz, o bagaman Bert de los Martires, baka ngaya barabay lipang niya ko. Saka magsabing, tira na kamo kung matira na. Pero kung garo da mga damulag, pagkatapos nga nakabiritis pa na garo da kakarigos, ay day bali na ngaya. Kaya papa-birthday mo nang niya pagparasabiyon ang sa kuyang address o lugar, sabihin mo na lang Sweet Lips Matrona na yaong sa badang. Yan. Ang text niya pala, sabi, public service da Kimunding alias Saldi Surnak. Kang Lamon Goa, textmate niya, hali sa friend. Nagkakaigwa pa na siya ng mga textmates sa pagin ng mga friends niya. Ang ka-textmate niya da iyo si Munding alias Saldi Surnak, 68 anyos. Pambira ka man na Sweet Lips Matrona, bistado mo ang Saldi Surnak. Yan, aram ko gulpikit ang parantabay na day na yung bisto. Tang Saldi Surnak, aktor yang kang panahon, mga 60s o 70s, garong luluwas pa yan ay. Pero Bicolano yan, taga Ciudad din Iriga, and atinista. Pero ba kumanyan ang tunay niyang pangaran? Yan na si Saldi Surnak, garong nga niya nakapag-istorya sa kuya, si Ernie Verdadero. At tinista nga yan na taga-Iriga, naglaog sa pelikula, itinago ang pangaran sa Saldi Surnak dahil garo may dugong aliman, garo ang ama ka ni garo may pagkaaliman, kaya mistiso siya, ay nagsikat na marinig, garo kagurubay na Jun Aristorenas, na Gis Lapid, saka na Fernando. Kaya ang yan, pinag-alyasan niyang Saldi Surnak, ta siguro inabot pa ni Sweet Lips Matrona, na ang pangapudan niya, day ako prepared Munding, day ka muna magdigdi sa lugar ko, day pa ako prepared, naku-confuse ako sa proposal mo na mapasyar ka sa kuya, baka ma-disappoint ka lang dahil parati mong pigsasabi sa text na kan ika pala na very young pa, ang paborito mong gayuning babae, ki Gloria Romero, saka ki Susan Aroses. Ay aram mo mambaga papa-birth ba kuman akong kalalaw ni Gloria Romero sa ni Susan Roses, aram ni papa-birth kung ano ang sa kuyang itsura at pinag-istorya na yan ni Love ni Hil de la Cruz. Ang istorya sa kuyang ni Hil de la Cruz, ika nakakawig ka da kikuyang kidili atay-atayan, itong garo damulagman. Grabe ka magtatsara Sweet Lips, yung para tatsaran mo itong mga marip sa imong garo mga damulag. Ang sabi man nga ni isa ko Nil de la Cruz, hawig ka man da kidili atay-atayan, di garo ano yan, balyina. Ang garo niya ako ang taba kaniyo, ang hibog ko yan. Grabe
Kung nakikinig ka, Munding, huwag ka munang magpasyal sa akin kasi confuse ako na baka mabigla ka, madisappoint ka at mawala ang pag-ibig mo sa akin. Yan. Okay man Tagalog ka niya eh. Kaya basahin mo na lang, Papa Bert, ang message ko sa kanya. Dear Munding, alam kong gusto mo na ako makita dahil parang nararamdaman kong tinatamaan ka na sa akin. Kaya lang nang sabihin mong ang mga paborito mong mukha ay Gloria Romero at Susan Roses, napagtanto ng aking isipan na huwag ka munang padigdihin sa akin. Kasi madidisappoint ka kasi hindi naman ako kasingganan ni Gloria Romero at saka ni Susan Roses dahil ako ay paraumang babae. Sanay ako maglatob ng damulag. Yung damulag na sigan na tubog na hindi nagbubuhat para mag-arado, linalamasa ko yan, nagdadalagan yan. Kumbaga sa ko yan, na-imagine ko si Sweet Lips Matrona, garo niya ako na kusog kaniyo, garo si Masisti, pag an babae garong mapangagumuarog kayan, dahil ka nang magparpamasay ta kung tubtubong ka kayan, bungaw ka. O pabayaan mo Sweet Lips Matrona, binasa ko na, bala na si Love, si Hilde La Cruz ang mag-describe ng aking vital statistics, para malaman ni Munding alias Zaldi Shorna, ang vital statistics kani, maghanap daw kamo dyan ng aparador. Sukulan na lang nindo yan tayo na yan. O, kaya salamat sa imo, Sweet Lips Matrona. Someone I don't know. Your love has died, and there is nothing you can do. Though you try, yes you try, you can't live with a lie. So say you stay until tomorrow. Tomorrow I need you. I've known for some time now that things just ain't been right. Because when we try to talk, we both get so uptight. But now you told the truth, give me time, I'll get by. So say
till tomorrow. I need you. Like a long, lonely stream, I keep running towards a dream, moving on, moving on. Like a branch on a tree, I keep reaching to be free, moving on. In the sun, where there's hope for everyone, where my poor restless heart got around. There's a place in the sun, and before my life is done, gotta find me a place in the sun. Like an old dusty road, I get weary from the load, moving on, moving on. Like this tired, troubled earth, I've been rolling since my birth, moving on. Moving on. There's a place in the sun where there's hope for everyone, where my poor restless heart's got around. There's a place in the sun, and before my life is done, gotta find me a place in the sun. Gotta find me a place in the sun. Followed you to Texas, I followed you to Utah. We didn't find it there, so we moved on. I went with you to Alabama. Things looked good in Birmingham. We didn't find it there, so we moved on. I know you're tired of following my elusive dreams and schemes. Oh, they're only fleeting things, my elusive dreams. You had my child in Memphis, then I heard of work in Nashville. We didn't find it there, so we moved on to a small farm in Nebraska, to a gold mine in Alaska. We didn't find it there, so we moved on. And now we've left Alaska because there was no gold mine. But this time, only two of us move on. And now all we have is each other. And a little memory of
cling to. And still you won't let me go on alone. I know you're tired of following my lucid dreams and schemes. Oh, they're only fleeting things, my lucid dreams. I know you're tired of following my lucid dreams and schemes. Oh, they're only fleeting things, my lucid dreams. Fleeting Things, Elusive Dream. Magkahawig na maray natataramon. Ang Fleeting Things bagay itong garo dagli sa nang nag-agi sa imo wara na. Madali sa nang kaugmahan na wara na. Elusive Dream, maulyas na kaugmahan o pangiturugan. Sabi ni Baby Agapito, pakibati man tabi nin happy 20th birthday ang sa kuyang akin na si Denver Agapito na yaon dyan sa Kapuknasan, Milaor. Kaya yan po nakapuknasan dahil kadakuling kapok. Ano ito bagang ginagamit sa pag-ibong ulunan? Mga kayo, kapuknasan. Good morning, Kuya Bert. Play ang Why Can't I Cry by Tom Jones, One More Chance by Victor Wood, at You Needed Me by Anne Murray. Fabi Maestrado po, Adi, taga San Nicolas, Iriga. Yan. Pag sinabing Adi, iningaya. Si Fabi Maestrado kan San Nicolas, Iriga. Nakamonitor kami ngunyan. Ay malinaw pa lang kita dyan sa San Nicolas. Bako ang San Nicolas, iyan ang lugar kay ito kan Filtrangco, itong alat ko. Itong ki Congressman Alfilor na buboy, San Nicolas na ito, itong katubangan kang Kasureko. Dakulan na barangay San Nicolas dyan sa siyudad ni Iriga. Kumusta ang kuman dyan ang family friend ni man si Eva Pulbinar Awa, yan kang BDO Iriga. Kumusta lang sa iya si Eva Pulbinar Awa kang Bangko de Oro sa siyudad ni Iriga. Si Judge Frunying Maristela, Bert, patugtugaman ang Midnight Serenade. Pambira man si Judge ang mga pinagaganyan, mga classic, itong talagang pag nadangog mo, papaturuan ng maturuan sa imong luwa at magigirunduman mo pa si kagubay-gubay mo kang panahon na pag nag-iilusyon ko yan inaapod na ligaw tingin. Katubagaan mga gurang na pag nag-iilusyon garo haluy ang pagtatatapat. Pakatapat haluy bago saguton, mga 10 taon. Igwa magato ni mga tukdoan ni mga barumbado, ang mga lulunta. Tangani nga mapangagumutulos nga si Teresita. Kaputan mo tulos nga ang kamot. Tambabae nga kang panahon. Kung nagantabay ang mga lulangon yan, lula, totoo daw ning mga sabi-sabi. Nakadtod ang mga panahon. Siguro pakatapos kang Gira Mundial numero 2. Ang babae ang pinag-ilusyonan, pag nakaputan mo ang kamot, yan da nagibi na. Nagsusumbong na itay niya sa kaginay. Inay, itay, yan po, si Bert de los Martires, pinugulan si kamot ko. Kaya nagagatok-gatok po ang mata ko, nagpaparaibi po ako nakaputan ng yan ni Bert de los Martires ang kamot ko. Kaya lakaw na po nindo inay, itay na maagum ko na si Bert, jackpot ako dyan. Talagang gano'n, jackpot ka mo dyan ay. Lakawanan na yung nabastos po ako, na-disunra ako. Ang word kayong kadto kampanong ka mga gurang, na-disunra. Lalong-lalo na kung yan natumba, nakapaldabaga, nagsasakdo ng tubig ang babae, napadarinas, nawakasan, nailing sa iyang panty, o kung may kalson, umayo. Pag aksidenteng nahiling mo, kan lalaki, ang apuda kaya na-disunra. Nadalagan tulos siyang kinay sa kakitay, itay, nasirip po ako ni Bert de los Martires, kaya lakaw na po nindo sa magurang niya na kami makasal na, tapi pa para mati-mati ko na, jackpot ako ay. Garwa ka, jackpot ka talaga ay. Ako, grabe, makarinyon ako, lalong-lalo na kung medyo turungka na kita. Grabe na ang karinyo ko. Love, alas 5 na, tungka na ko, magturog na kita. Pumurpundo ka, ha? Nagsusulno pa sa ng aldaw, pumundo ka.
Papalagat akunta ka. May nag-text digdi, ay kulibat ko palan ang low pressure area yaong subangan Kamburungan Samar. Medyo mamurumundong barita yan. Tang ano man na raot ning panahon na nagpupuon sa subangan kang Samar, ang pigpaparaliligis kayan ang Bicol. O kaya nasa more than 200 kilometers da ang distansya, nasiripan ang route ning panahon sa subangan Kamburungan Samar. Ay pag sinabi ng Samar, garubaga kadamay na dyan ang Bicol. Papa Bert, magkakaigwa po ning presentaran ang pamangkin ko na pununtang si Mr. Cellphone sa sarong magyanadaraga dyan sa Magsaysay Tinambak. Tawan mo daw po ako ng tip mo ano pong maray na pasalubong uluto sa presentaran, tanganing maging maugma. Ano po, dapat may arak, kunya na may pandemya. Aday, nakamukhang mga arak-arak na yan. Pinaglilikayan ko niya na pandemya ang tipon-tipon, pero kung di malilikayan, magdarama lang ka muning pagkakanta. Siyempre, pag nag-presentar baga, may karakanan. Pero, dahil na nilo pag-arugon itong istorya ni Irvin Borja, na yan bagang 10 taon na kamo mag-irelusyonan, dahil pa kamo nagpapakarasal. Sabi ka tong ama, uy, ano naman nga kamo? 10 taon na kamo ngayon, uy, puro sa na kamo mag-ilusyon, uy, pakarasal naman daw kamo, uy, ano naman yan? 10 taon mo naman ilusyon ang aki kong daraga, dahil mo papigalo kasal, pakasal daw kamo. Ay, tiyo ko yan, tiyo Badong. Gusto ko naman po kutang pakasalan ng aki mo, kaya lang medyo maipapo kaming maray na trabaho, nag-uuma-uma lang. Ay, ano ka naman yan. 10 taon na ka mo mag-ilusyon, dahil pangkarasalan, ano yan, irelusyonan lang. Ay, dahil nang para problema ka ng mga pagkakanay, maski magpara gulay-gulay lang muna, gulay-gulay. Talaga po. Sige nang presentar na ka mo. Talaga po, mag-gulay-gulay lang. Pag-abot na, yao na, nag-arabot na, tama presentar na. Yarao na po kami. Ano yan daranin do? 10 sako po ning ko yan. Langka. Gulay-gulay yung tanalang, oral daw, gulay. Sabi na ng ama, nakararaway, lintan man nga ni, pilosopo nga ni. Para ako nagsabing mag-gulay-gulay, 10 sako pati ning langka ang dinara. Ano, ang kaubak sa na kayan, matanglay sa kamot, ano? Sasarap sa bukid na marilag, bawat halaman ay ugat ng matandang alamat. Damdamin mo't malalasap ang panaginip palad, at sa puso ko ay galak ang nahuhugan. Taga-bukid ako na
Mula nung ako'y nag-umpisang maglakad, tila may kumpas ang bawat hakbang. Natutong sumayaw sa sariling paraan, sa bawat tugtog na alam. Hindi naman sa ako'y nagmamayabang, kailan may hindi pa natanggihan. Mahusay magdala, tila napakagaan, sa hangin parang lumulutang. Maraming kapareha na sa akin at daan, pagkatapos ng tugtog nalilimutan. Ngunit nang makita siya sa sayawang ito, naglambot ang tuhod at naturete na pati pa ako. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka. Makapareha ka, mahal na prinsesa. Dahan-dahang linapitan ng dilag na ito at mapormang sineyaw sa gitna. Umikot ng umikot at nakakahilo, lahat ng tao'y tulala. Iisa ang kapareha sa buong magdamag, hindi ko siya mapagod at hindi matagtag. Hindi ko maiwanan at di rin mabitawan, tuloy-tuloy ang kapit hanggang sa mauwi na sa simbahan. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka. Makapareha ka, mahal na prinsesa. Mula nung kami sa simbahan naglakad, magkasama na sa araw at gabi. May ilang mga supling na ngayoy nadagdag, na sumasayaw na rin sa tabi. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Sir Dix ay laging manalas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako kasama-sama. Ano po, makatayo pagka po nakaupo. Siguro po mga kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong pang bananakit. Ay tagang pagtik po sa Sir Dix agad po ng Rice Coffee. 4 na po lang po, naranasan po agad po. Na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rice Coffee po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka
rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success. Our Learn As You Earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education. Nurturing better tomorrows for all. Babareta, Wais at mura, surf Babareta, ang Wais choice. Wais sa linis, Wais sa presyo, Wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang Wais choice. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral di Culandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral di Culandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kanyo po, hindi niyo po sa malinaw sa libanan. Ako po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Sa tuwing oras 22 antes mag-alas 12, pag alas 12 kita magiraring magiribanan sa pagbabareta. Kanal daw, aramon tapat diyan sa ang ini marayray na bareta sa mga may hilang pong Alzheimer. Itong grabing pagkalingaw. Dahil dumampa na sa Amerika, igwa na pong pinag-aprobaran na bulong kayan. After 20 years ning pag-aadal, pag-testing, ang bulong kaya 10 to 20 years pang ang pinag-aadalan kayan, liban lang digdi sa bakuna sa COVID-19, tayo po emergency. In fact, may pang inaaprubaran na bakuna sa COVID-19 na pwedeng ipabakal sa public, ang mga private. Ang nagtatao lang iyo ang gobyerno na libre. Taday pa yung pwedeng ipabakal dahil iyan nga ni dapat haluy ang pag-aadal. Kaya lang emergency, tamaigo kita ng pandemya, kaya bagay na po na emergency use approval ang pinagsabi, EUA, itong emergency use approval. Ngunyan, ining tungkol sa Alzheimer, igwa na po ning bulong
But sabiyon, kung ikagaro igwa ng hilang na aruken sa kaminapong pa lang, ay matumar ka na lang bulong, piling mauulian ka na nararahay. Kisamang ka itong kuminsang baga, ang miyembro ka, ang sa tuyang magurang, nakigwa ng Alzheimer, lalong-lalo na nagkakaedad na, ultimong si Aki dahil nabisto. Igwa ni kong kabisto, ang apod na kuya, si Aki niya, kuya, kuya, paseng ka nga kuya, tampagunan niya, tugang niya to, di niya aram na Aki niya palan. Ngunyan igwa na po ang bulong kayan. Magayon mga music mo, pampagana sa pagkakan sa pangudto, good morning, ay day niya sinabihan sa iyang pangaran. Ako, good day Sir Bert, kan buhay pa ang late mother ko, purti ang kakan ko sa luto niya, taggulay lang, liputok ang guta, may bangot lang, masiram mo niyan, may mga kung anong salak bago lugod, bako lugod masiram, tagulpida ang salak, sabi ni Asun. Ako nagtukdo ako ni na pastura sa mga legionaries kang sabi ni Asun. Pag pili ka magtukdo, kung tatao ka magbayli o magkanta, pili ka magtukdo. Si Bonnie Navarez kan Santo Domingo, Bombon, nagantabay. A blessed day da, sabi ni Bonnie Navarez. Kaklase niya ni Ervin Borja. Good day Papa Bert, pakitugtugan man tabi aling disay, tamang-tama bang nagpapairan-iran, digdi somewhere in Kamaligan, Rocky Blue. Yan. Salamat na lang sa mga nag-tetek sa tuya. Si Cyril Salvo, nagantabi man sa tuya dyan sa Taguig City. Kumusta na lang sa tugang niya si June, Greg Salvo, si Yoli, dyan sa Concepcion Grande. Ugmaon ako ang topic mo, Tabi Bert, ini si Mila de la Cruz. Uy, si naman si Kuya Nay, si Maria Salvador, dyan masasabang kumusta naman lang sa iya. Aber daw, sa iba pang mga kulibat ko palan, ang mayor na tungkol po sa pandemya, Ramon, pinakamainit na topic ko niyan, yung pandemya, kuno rin matatapos. Sa Pilipinas medyo magdadakul naman ang supply ng vaccine after 3 months. Ano yan? Sunod July, August, September. Mga November po baka magray-ray naman ang supply. Tang pinakasolusyon pa lang kaniyong problema ta sa COVID-19, kapag nagdakul na ang supply ng bakuna sa Pilipinas, diyan na po mabalik normal ang pagbuhay, lalong-lalo na ang face-to-face sa classes. Kaya asaan sa burukasing klase, may pa po ng face-to-face classes dahil kadikiton pa sa ng Pilipino ang nagkakabarakunahan na dapat gulpian mabakunahan para matunaw na ang COVID-19. En mi triste soledad le pregunto al Creador, ¿dónde puedo yo encontrar alguien que me brinde amor? En mi entera destrucción solo hay desesperación. Desde el momento que me abandonó, pienso que vivo en un mundo raro, un mundo donde siento solamente el dolor, la angustia, la desilusión. Por eso en mi triste alma vacía ya no hay alegría, ya no existe el amor. En mi triste soledad
le pregunto al Creador, ¿dónde puedo yo encontrar alguien que me brinde amor? Desde el momento que me abandonó, siento que vivo en un mundo raro, un mundo donde siento solamente el dolor, la angustia, la desilusión. Por eso en mi triste alma vacía ya no hay alegría, ya no existe el amor. My friend, if you could only see me, I'm lost amid the music and the wine. I only know I love you, although the memory of you is all I've left to warm this heart of mine. My tender friend, I cry for all I owe you. My tears will never wash away the debt. Too late to say forgive, and every day I live will fill my cup with bittersweet regret. The dawn will soon be here, the sun will kiss the sky, but will the pain have ended then? I can't believe it, I never will believe it. Your lips and mine will never meet again. My friend, my sweet forsaken love, forgive me. I never knew how bitter life would be. And if you could have known how sad I'd be alone, you'd reach across the stars and cry for me. Have known how sad I'd be alone, you'd reach across the stars and cry for me. Your love is mine tonight. Say that everything will turn out right. It hurts to say goodbye. Let me know the thrill of your embrace. Memories that time cannot erase. While I kiss the teardrops from your face,
it hurts to say goodbye. Wherever you are, you will always be near to me. Wherever I go, you'll be here in my heart till the sun comes shining through again, till we see a sky of blue again, till I'm back with you, my love. Till then, it hurts to say goodbye. Wherever you are, you will always be near to me. Wherever I go, you'll be here in my heart till the sun comes shining through again, till we see a sky of blue again, till I'm back with you, my love. Till then, it hurts to say goodbye. Till I'm back with you, my love, it hurts to say Nagantabi pa lang sa tuya ay dyan sa Barangay Ozone 3, Barangay Pinamasagan, San Fernando, ang family Go. Kumusta na lang kamo dyan? Lalo na si Olive Go. Sirman si Engineer Kuyan Samudio, nagantabi sa tuya dyan sa Dimasalang. Kumusta na lang sa imo, Engineer Samudio? Pati naman si Jerry Maniquez, gritong tada dyan sa San Antonio, Pili. Si Boy Kimlat, yan. Demo lang niya ako napot kung anong apelyido kayang tabaka, abistado ko yan. Si Boy Kimlat, kan San Antonio, Pili. Pinapakumusta ka ni ni Jerry Maniquez, ang sikat na mekaniko. Maluya daw ang buhay niya kapag hindi ka naririnig. Yan. Kaya sana kumusta ka na lang dyan, Boy Kimlat. Siguro sige ang pangkimlat ka niyo ay. Sirma si Cyril Avila Alejandria dyan sa Dinaga ka naman. Kumusta ko man dyan si Julie, si Teacher Julie na nag-aki na, pati na sa yung baby na sana malusog, pati na mga aki niya, si Julie Heruna Palumanya, pati na ang pamilyang Balmeo dyan sa Dinaga ka naman. Pati na si Councilor Arnel Ibasco na parati man naka-tune in sa tuya. Kumusta naman si Cielo Kadaga Viray kang USI. Again, just to lay in your arms, just to be the first one always there for you, just to live in your laughter, just to sing in your heart, just to be every one of your dreams come true, just to sit by your window, just to touch in the night, just to offer a prayer each day for you, just to long for your kisses, just to dream of your sighs, just to know that I'd give my life for you. For you,
you, all the best of my life, for you alone, only for you. Just to wake up each morning, just to you by my side, just to know that you're never really far away, just a reason for living, just to say I adore, just to know that you're here in my heart to stay. For you, all the rest of my life, for you, all the best of my life, for you alone, only for you. Sabi ni Tess Gomez Gallardo, nagantabi daw niyan ang madinyang si Mila Tuason, owner kan Liza Bridal located sa Ziga Arcade. Nagantabi daw si Mark and Irene na nakatune in ngunyan. Liza Bridal, sabi ni Tess Gomez Gallardo. Make the best of all the sweet love that you gave me. Maybe I'm crazy, but I keep on losing ground. Fool that I am, fool that I may be. When will I ever know what's true? And if I found out differently, would I still love you? Two hearts breaking, two hearts aching. Someone's taken more than they gave, trusting in someone who has no trust in me. Fool that I am, fool that I may be. When will I ever know what's true? And if I found out differently, would I still love you? Fool that I am, fool that I may be. When will I ever know what's true? And if I found out differently, would I still love you? Would I still love you? I'm sleeping and right in the middle of a good dream. Like all at once I wake up
from something that keeps knocking at my brain. Before I go insane, I hold my pillow to my head and spring up in my bed, screaming out the words I dread. I think I love you. I think I love you. This morning I woke up with this feeling I didn't know how to deal with, and so I just decided to myself I'd hide it to myself and never talk about it. And didn't I go and shout it when you walked into my room? I think I love you. I think I love you. So what am I so afraid of? I'm afraid that I'm not sure of a love there is no cure for. I think I love you. Isn't that what life is made of? Though it worries me to say that I never felt this way. I don't know what I'm up against. I don't know what it's all about. I got so much to figure out. Hey, I think I love you. So what am I so afraid of? I'm afraid that I'm not sure of a love there is no cure for. I think I love you. Isn't that what life is made of? Though it worries me to say that I never felt this way. Believe me, you really didn't have to worry. I only want to make you happy. And if you say, hey, go away, I will. But I think better still, I'd better stay around and love you. Do you think I have a chance? Let me ask you to your face. Do you think you love me? I think I love you. Do you think you love me? I think I love you. Do you think you love me? I think I love you. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga